Naldawan na ito, kininasid ang ubingan. Tagatong ang ubraan, nagtagagluto, ni. Ako, ang sinurot ang daluluto ko. Ano pa'y nadadalo sa dita? Nunurisan na katal talaga, nagiti animal da. Nupasir na masyang tirabrabe eh, nakatado nga mo obra dita. At apay na nabakit dyan, katakwa. Ang amang malpasir, aramida. Kasi nga, aramidan da. Pakasarakan na natatiin ng dakastong. Isa kita gawa awit yan na, dan. Na nakakasagya para dito na nakap. Ano to, kakaywara, karugugi. Nagwalis ka, go awir ka. Pinadabak sa'y dayat dyan. Naksadyan to, ikwayo mo tan-anak ko. Yamo na una yung mga panangparpariga yung tinaganak yun. Ayaan niya. At apaw awir ko na eh. Klablamaan pa eh. Ay may pagyabro ta agsweldoan. Kung kaysa dito nga rato yung balayag malmalang mga trabaho, awan, di pasahod yun. Ultimo, ako lang kumamot. Damagin nyo na kumamot, iniinang yung ano. Pabaling nyo mo tulungan, iniinang nyo kumamot. Nagdadakil kayo, magbabados kayo. Ayan na ni Jana. Jana, ayan mo Jana. Jana! Aldawan. Aldawan na. Ne, Jana, di pa nagsalong buwit, ang talo na ako, tatay pa ni tatay mo. Bumtakan di sa aratin wang Jana, lulunisang manangatan. Ay po niya mo ito pagsangsagitan ng mga bigbigatan anak ko. Lulunis mga gunguta kung may isang domingo ang gunguta ang mga tan eh. Nakakuko daw kailaan. Na! Apo! Inlabas na! Inlabas sa amin nga ako di tanpat patuke kada arado kada amin ang anuangan nga puraw ng isip dapat ibalang at ang takay kailangan nakaturog na pabisingkan ang atay takwa po gaya bumangon kay Titan Aldawan lunisan nyo talaga nga pagluluksawan hinang yung agwada kailangan amin nukas tama na takarami din nyo bagkatan nyo tamagbado yung tagtatalaw kayo ang nga itakastang kang kanayon nga makauma kay man. Ang papaparaw ako nga ang pugpug ko dito hindi kayo man lamang na. Imbati na tayo ni tatang yo, tagapunta kita kinasado yo. May ala ko man si kalat imbati na tasimurot kanya kaanmot. Pati siya na ramramang ibabati ni tatang yo. Madoy, ditlog, nagsuton. Hindi mo binan na niya di lutuwag. Adi lulutuwag kay napo. Kung kakaasim mo lang na hindi pang pamayaan yung kanya. Ayan. Lalabas mo yan siya. Natalulutwag. Talulutwag. Apo, naksutan. Diyos ko. Sige, anak ko, waludang akpay sumawang mo na ito. Durdura na po. Ay, pagatan ko nga itlog kanyang Stephanie itlog. Timanok ko na pugo mo tayo pinalam. Tapi nagpapastet ko manay. Naabak ang iti period na rabi kami mother. Kaya mo tayo iti ko taulong na ito. Ala, kasuri agarot. Pero naabak, itry ko garota barang itlog ti ostrich iti bagatang ko. Tanga. Adi na laba ang pay DJ mother. Sunamot to na anak ko. Labampad mo. Uuray ka man tayo nabiin. Adi kapingay. Ako kami tayo. Bisin pa ito adi yun. Kaya pa nga sangit na ito. Anak ko, didikan ako. Didikan anak ko. Hang na alin anak ko, susukamot kan. Anya ti kaya mga birokan aya. Awan ni tatang mo, imbati na tayo ni tatang mo anak ko. Pagpakaasim. Sumurus-turo mo lang na yung madahita. Kung aya. Apo. Kat!